So may dala-dala kaming ano guys, rambutan. Yan, rambutan. Gagawin namin yan pasalubong. It's around 7:27 guys in my panel gauge. May orasan kasi yung panel gauge natin guys. So dadaan lang muna kami dito guys. Stop over muna kami dito kasi may bibigay si OPR na ano, isang pasalubong. So umuusok yung ano guys, oh. Kasi yung kadena ko guys, tingnan ko sa inyo guys, ini-advise guys. Tumutunog kasi guys eh. Yung sabi nila dito is, yung term nila sa Bisaya guys, hugot luag. Yung ano, mahigpit na lumuluwag. Yun yung nangyayari dito guys. Kaya hindi ko na siya hinihigpitan guys, mas niluluwagan ko na yung adjuster niya para hindi siya masyadong malakas tumunog kasi napakaingay eh. Dinig na dinig ko. And then ano, nilagyan ko na lang ng ano, oil to. Yung Singer na oil. Kasi talagang pag walang oil yan guys, napakaingay. Mas nawawala yung ingay niya pag may oil. So yeah, yan yung status ng Gixxer ko ngayon guys. Yan yung iniinda ko yung ingay na yan. So dito na si OPR guys. Tapos na yata niyang mahatid yung kanyang recipe na spaghetti. So let's go guys. Patay na aso. Aso! Santong kabayo. Iro! Iro! Nya! Nya! Ang daming tao. May banal bang aso? Leaded.
Napagyapon to na bangga oh. Sakay ka diha? You wanna ride? Libre nimo. Sige, baligya. Inayo. So babush guys, see you in my next video. Ride shape, walking for the goal.